hapon po. Okay. Ayan, kadali na naman tayong pang ulam. Sa daan pa lang tayo. Natanawan lang tayo kaya pinutukan na natin. Buti naman at nadali agad natin. Kaso malit lang. 4 fingers. Pero di na po masama. Gandang blessing na rin to. Ayan. Mataba naman. Okay. Ipauna na tayo. So yun mga kadiskarte. At good morning na naman po. New day na naman po sa ating panibagong vlog. So ayan, makikipagsapalaran naman po tayo sa ating paniniksay. Hanap na naman tayo ng spot. So magbabagong ruta tayo. Lalayo-layo muna tayo kasi wala na tayong binabantayang palay. So naani na po ang ating palay. At maganda naman po ang ating inani. Hindi naman po lugi, hindi naman po talo, hindi naman po panalo. So meron naman pong konting nakuha tayong tubo. Pero sa ngayon labas gastos muna po tayo nangyari. Yan, salamat nung muli-uli kay Lord at binigyan tayo ng blessing na pag-ani at nakabawi na tayo sa mga ginastos natin at saka sa upa sa lupa. So ang susunod natin sarili na po natin. Wala na po tayong masyadong gastos doon at saka wala na po tayo alalahanin na upa. So bayad na tayo. So ayan, manilisayan ulit tayo at maghanap tayo ng spot at magsusurbay ulit tayo sa ibang mga spot at pupuntahan natin uli yung dati natin ang pinuntahan kung wala tayo ibang makita. Baka sakali doon may makakita tayo. So tara po, hanap na tayo mga kadiskarte. Kahit isa na tayo, naka blessing na tayo kaagad. So tara po. Marami po isda or tilapia. Kaso similya lang po ng mga nanay. Makatag po tayo nanay. Puro inakay lang po ito Mabigyan tayo malaking dalag. Meron na pong gabusal din, pwede na yun. Pero kung may mas lalaki, yun na lang. Ito, ganda rin sukat nito. Nakalubog tayong dalag. Okay, dali siya. Kinahain pa yung bala natin. Ito na. Ano po ito, nasa 3/4 na. Report na. Ay, 1/4 pala, sorry. Halos kasi laki na po natin kitkiran. Huli silver. Hindi man lang niya naramdaman yung bala. Tumugusto sa kanya. Good size na.
Pwede na po ang kalahati mahigit na. Ang ano na po ito, kulang-kulang 3/4. Tatlo na tayo. Okay. Ako naghahanap tayo ng isda. Target ay merienda muna tayo. Kahit pong merienda, oh. Libreng-libre po merienda. Napakalutong. Napakalutong. Dami po. Wala. Dalang po. Nahangin kasi. Buti nga, tatlo na tayo. Pero maaga pa. Hanap pa tayo. Silver. Tingnan ko ang malaki. Kita natin kung malaki nga. Sapol po, oh. Hindi ko lang kung malaki o maliit. Tsambahan pa. O maliit lang po. Ang gaan. Problema, ang haba po ng paghihilaan natin, puro water lily. Oh, liit nga. Ayan na, oh. Ang liit. Ang liit nga. Wala pang wapot. Hindi na yan. Tayo ba? Masyadong cute. Ang dami po, kaso mga silver. Liliit. Dami kapal, no? Wala bang tilapia dyan or malaking silver. Puro cute. Pero napakakapal, no? Baka may matanawan tayo malaki. Sample ulit tayo. Yun, umaraw. Ay, umaraw ka. Kasi yung palay nakabilad po. Yung gagawin natin binhi. Kumuha ko ang binhi pang doon sa atin, parang hindi na po tayo bumili. Liliit. Mabanatan natin, marami tayong mahuhuli.
yun nga lang mga maliliit talaga. Yun o, dami o, sama-sama. Hindi na siguro to. Saan? Ako na wala pa. Pwede na yun. Subok lang natin kung gano'ng kalaki ito. Malaki-laki na ito eh. Nakita ko. Maganda kung double. Para ayos. Ayos ang laban. Isa lang. Isa. Ay! Sayang. Kalating kilo. Okay. Half kilos lang pala. Sapol. Pwede na yan. Mamili pa tayo ng mas malaki dyan eh, kung wala naman. Dito sure na tayo. Kalating kilo pa rin. Okay pa. Pili ulit tayo malaki. Pili malaki-laki. Okay, another blessing. Lord. Nabangga pa. Mukhang dalawa. Malakas. Dalawa nga. Oh, nagsabay. Hindi po. Para ka sa akin. Diba? Hello. Diyan lang tayo. Diyan lang huli natin. Bago yung miss na okay na yan.
Dali ba? Dali sana. Okay, dali uli. Thank you Lord. Okay, good size. Half kilos uli. Wah, malaki na to. Jesus, Ginoo. Laki na po, nalaglag pa. Ay, dahil sabit. Ay, nako. Nasa 3/4 na po yun eh. Nalaglag pa. Napunit po, tiyan lang kasi tinamaan. Di bale. Kaya para sa akin ka, lulutang ka ulit dyan. Naghihingalo. Puputo ka na lang kita ulit. Ngayon, hindi natin makita tuloy oh. May hangin kasi. Sala pa araw. Andun po sila gabi sa malayo. Tumadaan. Pero meron dyan kaso di natin makita dahil may hangin po eh. Yung ano pa yung nakakaputo kasi mataas po yung pwesto niya. Yan sana oh. Diba? Silver lang, mahangin. Sama mo? Mahangin eh. Oh, doon. Nakatungtong sila sa motor. Along kasi eh. Silver lang isda. Ha? Sa gitna pa yung silver. Oo. Walang di makita dahil nga may araw. Walang araw. Yan, dumadaan no? Mga maliliit lang. Yan, malaki-laki na yan ah. Marami dyan. Ay mga alanganin sukat. Mamimili ka lang. May gulong hangin. Wala pa ba doon? Oh, may mga dumadaan po pero di natin makita. Mababa kasi yung ano natin. Pero hindi naman tayo lugi sa huli. Oh. Sayang nga lang yung isang malaki. Malaglag. Pinakamalaki sana natin huli yun. Iba tayo. Okay, thank you po. Nagpakita ng tilapia sa ating pag-asog. Kahit alanganin lang, pwede na to. Halaga, may huli. Dagdagan na tayo. Good size na pala. 4 fingers. Ang taba po ako. Punggok. Parang alaga ah. Sobrang taba. Ganito lang. Meron pa yan. Pwede na po. Pwede na to. Gabusal uli. Ayun yung tilapia, sayang.
Sayang, hindi natin nakita agad yung tilapia. Bali, gabusal naman to. Ito yung mga favorite ni Mrs. na laki. Baka lumitaw pa yung tilapia na yun. Disgrasya pa natin. Uy! Ay sila. Nangitim tuloy siya. Punta siya sa uling. Okay. Silip ulit tayo sa unahan. Ulam ka ngayon. Ulam ka ngayon. Napakita ka eh. Dagdag ka sa blessing. Diba? Dagdag ka ngayon. 5 meters na higit lang. Pero ang taba. Meron pa dyan sa ating dadaanan. Dagdag pa rin tayo sa blessing. Walang anin. Diba? Kunti naman. Bah, sapul pa. Sapul pa po. Kaso alanganin dalag lang. Gabusal ulit. Halaga na sapul. Dagdag pa rin tayo. Ulagta agad o, dalawa oh. Nakita po nagsabay po silang langoy, kaya sabay din po silang pinatuan ko na agad. Problema na buhol oh. Lagot naman, nabuhol pa. Lagot, mamaya na ikaw.
Kunin mo na kita. Double oh. Pareho pong batok. Wala nagawa. Dagdag mataran tayo ng dagdagan. Ang blessing. Double. Ang kalating kilo tsaka 4 fingers. Malaki po ito. Kahit nakabuhol pinuto ko na rin. Wala tayong magagawa eh. Malaki po ito. Ayusin ko na sa bahay. Diba? Aray pa natin na idagdag eh. 3/4 hanggang 1 kilo po ito. Okay. Okay, tama na to. Dami natin blessing. Mga diskarte, dami na. Pas tatlo pa. Dami po. Ang ganda ng blessing natin. Okay, kumuno-muno uli. Kulang man po siguro mga ilang piraso lang din. Tsaka po may so ng 5 kilo naman siya. Okay, pwede na to.